my loves! Welcome back sa akin channel and welcome back to another video. And this time guys, makeup haul tayo. So, medyo natagalan guys kasi may mga items pa akong hinintay from Shopee and Lazada. And as you all know guys, medyo matagal ang delivery ng Shopee. Kaya medyo natagalan bago nasundan yung huli kong video. I promise from that video na sabi ko, yung next video ko is makeup haul. And yung iba sa kanila guys, medyo isang buwan na yata sa akin na binili ko from SM Beauty section. May mga items dito na binigay ng mga kaibigan ko. May mga items na binigay naman ng aking relatives. And some of them, syempre, binili ko. Pero yung mga mura lang. Yung aking makeup today is ilalagay ko na lang sa description box yung mga items na ginamit ko. Ito yung talagang makeup na ginagawa ko kapag umaalis ako. And of course, if you haven't subscribe on my channel, please do subscribe. Hit the notification bell para updated ka kapag may mga bago akong video. Kapag naman nagustuhan mo yung aking video, please give me a thumbs up because this is a big help for my channel. If you want to know kung ano-ano yung mga makeup na meron ako at na-receive ko, please keep on watching. Unahin ko yung mga items na binili ko on my own money. Bumili ako sa SM Beauty Counter at dalawang item yung nabili ko. Yung una, ito talaga kailangan ko talaga siya kasi wala na ako. Nichido Final Powder in the shade of Ivory Glow. Ang gustong-gusto ko to guys, hindi pa ako gumagawa ng mga video sa YouTube. Gamit ko na siya. Tested ko na talaga siya. This cost 150. Actually, sila nagbabago guys. Parang ilang taong ko nang gamit yun. Nabili ko 150 and until now 150 pa rin siya. Sobrang worth it to buy this setting powder. And ayan, ginagamit ko na siya guys sa barko. Alam mo yung parang ginagawa ko siyang Johnson's Baby Powder. The second item na binili ko from SM Beauty Counter is itong brush na ito, yung blending brush. Hindi ko alam, para kasing gusto kong mangolekta sa isa nitong brush ng Wet n Wild. Sobrang mura siya guys, 99 pesos lang. Meron ka ng blending brush. So, yan yung last item from SM Department Store or SM Beauty Counter. So, the second item na binili ko sa sarili kong pera is from Shopee. Ito yung mga items na kailangan ko na talaga kasi wala na akong magamit. Dun sa previous video ko, yung false eyelashes ko, medyo hindi nag-match dun sa aking makeup kasi masyado siyang manipis. So, naubusan kasi ako ng falsies na medyo makapal. Ayun, pinagtyagaan ko na lang siya kahit alam kong hindi siya match. Pero, kineri naman, so okay na yun. And this is, ayan, yung beauty blender. Actually guys, hindi ito original, pero meron kasi akong nabili from Shopee. At kung hindi nyo pa napapanood yung video na yon, ilalagay ko yung link dyan and you can watch it later. Sobrang nagustuhan ko talaga siya. Hindi mo sasabihin fake kasi maayos yung kanyang trabaho. Kineri naman. So, sabi ko, kailangan na siyang palitan. Okay, guys, ito na yung itsura nung isa. So, medyo gula-gulanit na siya. At hindi na rin siya ganun kaaya-aya sa paningin. At kahit labahan ko, hindi na natatanggal yung kanyang mancha. So, medyo matagal na yung serbisyo niya sa akin. Sa halagang 50 pesos, bawing-bawi na yung kanyang serbisyo. One of the items na nabili ko from Shopee, beauty blender, hindi siya original. Maganda yung kanyang performance. Hindi pa ako actually nakakatry ng original na beauty sponge ng Real Technique. And sobrang lambot niya. Natatandaan ko, sabi ni Miss Ann Clutz, na kapag ang beauty blender daw is binasa mo tapos sumobra yung laki niya. So, ibig sabihin, maraming liquid foundation ang makukonsume mo kapag ganun yung klase ng beauty sponge na meron ka. Yung ibang item naman is itong falsies. Tignan natin kasi ibang number tong kinuha ko. Medyo mas makakapal siya na babagay dun sa mga makeup look na gagawin ko in the future. So, kumuha ako ng ganitong klase ng mga falsies, guys. Sobrang dramatic siya. Ayan. Diba? Ayan. Ito yung 144. Ayan, 144. The second falsies na binili ko is F1. And ganito siya. Medyo mas makapal siya and mas mahaba compared dun sa una kong ipinakita sa inyo. The next one is
Itong M14. Actually guys, ito yung gustong-gusto kong mabili noon pa, pero laging out of stock. Ilalagay ko na lang yung link dyan somewhere in my screen nung shop na nabilan ko sa Shopee. Ito yung itsura niya. Ayun. So, mahahaba siya na crisscross yung kanyang mga strand. So, ayan guys, this costs 45 pesos each box. Meron ka ng 10 pair ng eyelashes. By the way, itong Real Techniques na sponge, I got this for 50 pesos. So, sobrang sulit. Ang susunod nating items is from Lazada. Sponsored by my amigas. Ayan, ilalagay ko yung mga picture nila dyan. Sobrang mga supportive yan. Isang beses lang ako magsalita sa kanila, support na agad. Kung napanood nyo yung video ni Miss Clutz, yung kanyang ultimate kit na naman from Pink Sugar. And you all know guys na sobrang gustong-gusto ko yung product na yan ng Pink Sugar, especially yung kanilang mga lippy. Ay, sobrang gustong-gusto ko yung items or makeup from Pink Sugar. And nung notif sa akin na meron na naman bagong video si Miss Clutz, pinanood ko siya, and ayun na nga, naglabas na naman sila ng ultimate kit, and may mga bagong items na kasama dito sa ultimate kit ni Miss Clutz. Bubuksan na natin para malaman nyo guys. For 999, meron ka ng 5 items na makukuha. Makakatipid ka ng halos kalahati nung original price nitong items na to. Actually, excited ako dito sa lippy nila dahil nga may bagong labas ang Pink Sugar ng kanilang liquid lipstick. Ang mga items na kasama dito guys is itong Honey I'm Good Eyebrow Kit. Sabi ko, yung ibang items, since na sila naman yung nag-sponsor nito, ibibigay ko sa kanila yung 3 items na included dito sa Ultimate Kit na to. So, itong Honey I'm Good Eyebrow Kit is mapupunta kay Ate Mel C. Ayan, ilalagay ko yung picture niya dyan, and siya ang gagamit nitong Honey I'm Good Eyebrow Kit in the shade of Sassy Brown. So, ayan guys, ang susunod na items na kasama dito sa Ultimate Kit na ito is yung HD Cheek Color in the shade of Morocco. So, ito namang blush na ito ay mapupunta kay Ate Mayet, and ilalagay ko yung picture niya dyan. Si Zumba Quiz, ito ay mapupunta sa kanya, magmamatch to dun sa kanyang skin color dahil morena si Ate Mayet. So, the next item na kasama dito sa Ultimate Kit na ito, at ito naman ay mapupunta kay Maring Marlene. Ito yung Eye Candy eyeliner. Isa lang yung shade niya, so black, and ginagamit na rin niya to guys, and ako rin yung nag-introduce sa kanya nitong eyeliner na ito. So, actually, kahit hindi niya sabihin, ito talaga ibibigay ko sa kanya kasi alam ko na gusto-gusto niya tong eyeliner na ito. So, ibibigay ko to kay Maring Marlene, and ilalagay ko yung picture niya dyan. The next item, at ito naman ay mapupunta sa akin, Eye Candy Eyeshadow Quad. Meron na naman akong bagong eyeshadow quad in the shade of Tiramisu. Ito naman guys, ito na yung pinaka-excited ako sa lahat ng items na included dun sa Ultimate Kit. Kanilang bagong labas na liquid lipstick, ito yung Lash Lips. So, ito yung mga shade na pinili ni Miss Clutz na maisama niya dun sa Ultimate Kit kasi ito yung mga paborito niyang gamitin. Ang unang shade is ito, Sweet Escape. So, titignan ko lang muna guys compare dun sa dati nilang Sugar Tint, Lip and Cheek Tint, mas maliit to guys, and sabi nga ni Miss Clutz, mas manipis yung formula nito compare dun sa Sugar Tint, Lip and Cheek Tint. So, ito yung next shade na pinili ni Miss Clutz na isama dun sa Ultimate Kit is itong Girl Night Out. Ayan, may pagka-red siya. Nung iniswatch to ni Miss Clutz, sobrang na-in-love din ako. Kasi yung mga 5 items na included dito sa Ultimate Kit. I don't know guys if it's still available sa Lazada. And ilalagay ko na lang link dun sa aking description box. And next items na bili ko is from SM Department Store. Sponsor ng aking pinsan. And ito yung BYS Glitter Face and Body Kit. So, ayan yung mga glitters na included dun sa packaging. Ito lang yung kailangan ko. Wala silang separate na glue lang. I don't have a choice but to take all this package. This is sponsored by Secret. This is 599 pesos.
And the last item na meron ako, ito yung sabi ko sa inyo, yung sobrang blessed ako na na-receive ko itong makeup na to. And this is from my sister-in-law. Since na alam niya na gumagawa ako ng mga makeup video, so sabi niya, ate, bigay ko na lang sa iyo yung makeup. And I was surprised nung ibinigay niya sa akin itong paper bag na to. And when I open it, guys, oh my God, puro siya MAC products. Mga na-receive ko from her. Meron siyang 3 glitters, glitter brilliance na kasama. And this is from MAC. I don't know exactly kung magkano to, but for sure this is expensive, guys. May mga kasama pa siyang eyeshadow. So ito is glitters and ito naman is yung eyeshadow. May kasama din siyang eyeliner gels. Pwede ko siyang gamitin talaga sa mga makeup. Hindi ko masyadong ginagamit yung MAC primer ko kasi nga napakamahal. And lately, parang 2 video ko na yung gamit ko siya palagi. Just because meron akong bago. Ayan, kasama to doon sa binigay niya sa akin. Sobrang mahal. So, kaya hindi ko siya palaging ginagamit sa mga makeup video ko kasi nga nanghihinayang ako. And the last item na na-receive ko, kasama dito sa paper bag na ito, is itong 3 lip liner from Ben Nye. Sobrang gaganda, diba? Ang mamahal. Sobrang thank you sa hipag ko si Cheche, as well din sa aking kapatid, si Melvin. So, ayun guys, yung mga items na na-receive ko. Although hindi naman ako pala makeup, gustong-gusto ko lang talaga na nagvi-video ako while playing with my makeup, especially sa eyeshadow. Ayan yung mga items, parang biglang nalungkot ko. So that's it guys, yan yung mga makeup na meron ako at na-receive ko at sobrang thankful ako sa mga nagbigay. So ayan guys, maraming salamat, and if you like this video, please give me a thumbs up. Please, after nyo manood ng video ko, is give me a thumbs up kasi it is a reward kapag nakikita namin na marami kaming thumbs. That's it! Tapos na yung ating makeup haul, and I hope to see you on my next video. Bye!